Idol Lawrence Martinez and Idol Glenn Matuyo. Topiko. Ay, naibaga bigat yung amin mga idol. Namutoy biyang Idol Lawrence Martinez po mang timon iti programa IFM News idata bigat iti Martes mga idol. Ayun, so today is the last day of March mga idol. Maudin apong aldaw iti Marso. Agat intay ko mabubusan apo iti aldo tayo iti kinasayaat. Be kind to others, be kind to animals. Kaya na kanagitay mga tagtikidakas keng ka alakat pakawana mo. Naglalalo kat umayon apo iti Lenten, bueno, ada tayo apo iti Semana Santa. Holy Week. Holy Week. Oy, dito pa lang aking pinaka-guwawag partner na nagpa-marcha. Iti Rabi okay, mga idol. Congratulations. Thank you so much. Good morning Ayun. kadigi aming nagdingding kanda gitay agbibuya iti Facebook Live para kadetoy ay topiko. Kadetoy mauding aldaw iti Marso. Ken kadigi pay agparadwar kadetoy ng aldaw Na kami. Ayan, adapay Kuya Larry. March 31. Oh, di ba? Yan, Larry get ko birthday kay birthday. Kaya mag-graduate. Hanga graduation din dyan. Loko-loko. Abi ka na nagparadari Kuya Larry. Umbing pa hindi. Sa may sapay. Sa may sapay. MMSU, di ka umbing na kat. Oh, na June. Sorry Kuya Larry. Tama talaga nagparadari ka. Happy 50th birthday, Larry. Wow, golden boy. Advance no ko de jay. Tsaka mo ay baka pinag Sino kinag-merge. ni Kuya Larry? Katugangan na. Ay, duwada. Nagtipon. Ayun. Ay collab. The collaboration. Tapos ito no, parang subli tayo kata. Apo, ayuda ni Kuya Larry. Dahil tak. Ako yung amin mga idol, dito yung IFM. No, agkasangay ka, nakakuha idol. Bueno. Aya, agkasangay kami Di mo 28. baka hindi may daan. Nakit na, at least na regalo ta. Uri pansit lagdan, yan tayo ni. Di ba? Oo, kasi yan. 20th birthday mi, edi adamati ambag-ambag edi station. Ay, na regalo mi nga do, kana idol Glenn. Kasjay dito IFM, mga idol. Mayat dito, iso nga, sapay ko makadeto yung Marso, ay dito pinagmuduti bulan. Nasaya tayo amin. Apay ko na. Apay. At agbalintay na santuan. Amen. Ada tayo ti katingaan ti Holy Week. O, di ba? Martes Santo ita. Ito nubigat. Miyerkules Santo. Medyo kasla dito Miyerkules Santo nga mako nagat dito ti kasla maudi nga kasla work kwa. Baka kidi half day to pa eh. Ito bigat? Well, ay uno aya. Well, baka half day no bigat or whole day pero into no Thursday handanton nga sumbrek siguro. Aya, mga idol ngem, adala tama dagiti empleyado nga double pay. Mga idol nga double pay. Kasla kada kami. Apo. Haon. Nimot lang step dito mo. At ayos na ito wala na sobrang kayo. So nakada Sir Willie. Ayan. Technician tayo. Oo, okay. diba? So, apay niya ganyan ito usapan ta. Apay da puur. Prevention. Una tayo di karabi nga maranimaanan iti panagidda tinumutoy biyang at naisen ko na yan. Nagitay report para itatabigat. Kaya nagitay report ko para RMN. Nay, ada uram ko na ano tang tawag-tawag. Ada uram dito uno as more uram sa ito PNP ko na. Ala gore ka nga ron ko na kata syempre dito lugang ko nakata nakabungot kada ditan. At syempre tinatry ko. Ayan na DJ Barangay Uno nga mismo. Barangay Uno Jelikod ti Haan. Di Shazon Di Shazon. When di Shazon mismo. DPS. When Acidity Shazon Park. Shazon Park. Naka-version. Wala ni Kuya Manny kinam din. Shazon Road. Tapos sa ni Sunshine. Anyhow mga idol. Parang nangagko idirabi nga ada iti nagrisak-risak ije uneg
Some says nga gapot electric fan nga nag-overheat kasi dapat yung bagada and some says nga silaw kasi nagpundi-pundi dati silaw dati. So which is which? I mean ado da ijay pero isunto apo ati i-follow up tayo into no madamdama dita na mismo apong BFP one of Bureau of Fire Protection na taturi ka staket makita tayo iti kinagpaiswan na kasi nagpara itatay o nga ron. Tapos itapa yan ni Boss Manny. Ano Boss Manny? Boss Manny. Ay, wag ka doon, guys. Ni Kapitan Manny Morales, kudos mo kung kuha na alis dun sa mo. Alis to. When? Di pinag-responded. When? Nakuha mo sigod, na fire out matla sigod ka di papanot ni alis to mo lang mga may isang oras siguro. Amam siguro, factor pa. Dito yung panag-training da akas sa kinunan ni Kuya Manny about ni Kapitan Manny akas bilang fire protection or fire prevention tuloy. Ang protektaram dito apoy. Fire prevention mga idol akit dito yung bigat nag-training kami kunana yung itirabi parang ison apo iti drill na at adamot ti oramen diba? Kita met nakapaspaspas ni Kapitan Manny Morales iti panaggunay na nagtawag although asidagmat ka din ada kita stations sa BFP tata ije mo lang karubad manulang metro manulang askaw aksaw da naman alam mo ipa-aksaw da deta hosme iya sidagdang ti kinaalis to na MIT nag-augment na MIT Sarat. Ayan, Sarat, iba ti San Nicolas, di ba? The ili ni Idol Glenn. San Nicolas, Vintar, Vintar pa iti ba? Yan, the bucket. And of course, iti ni Apo Fariñas, dati Fire Brigade na. Fire Brigade ni Apo Carlos. Ken iso na mismo, kaya nakadwa na iti inguto ng asawa ni Apo Bukal, dito na Ilocosur, ni Apo Janina. Siguro nga talaga, baka, ada ni Madam. So, di caption na, si Murot ni Commander ko, kunana. Okay. Actually ni Madam, kit taga vegan. Vegan, iso nga, mas namamok ni Madam Janina. Ngam ni Sir Carlos. Iso nga DJ, ayan dadya. Awan dadya natadadatoy. Nakabakasyon na siguro dito. Ito'y Ilocos Norte. Yes. Ito'y Norte, kung nada kami no, ano, ada ka dyan sur. Siguro, hanggang makabakasyon na kastoy nga dati. Volunteer ka niya. Nakatadula una iti pagkakumikuma, mata ado mo ti sinapataam. Nakatadula ti responsable. Ngayon, pagbilbilibak, kina Apo Vice Mayor Carlos Fariñas. Ngayon, amom, dirabiin ang makpay nga acting mayor pa gaya misuna itatagong daway kasi awan ni Mayor Alcid ni Mayor James awan ni Apo Mayor James Alcid Ryan napan siguro nagbakasyon kim ko nadagat insigida nga naiyawat or maiyawat tupay or nayawatan ti tulong para kanang ito sa kapulo ket pito nga individual aja ka di DJ may isang ligason deja compound siya as in nag-inot Idol Glenn balbalay aya imbagtangan ala di abay na nga balay mamay sa balay ng upat na pamilya iti nagyan na so narigat DJ nga talaga aglalo na dete anya di extended family members si Gijay so nga ay apo dariga nga talaga ti kastoy DJ mapuran nga kunada at mametlangan day madibat tao rin matakawan madilak sa kapulo although ano to gayan salawika in batawag na DJ Proverbs pagsasaulan DJ pagsasao nga dati mametlangan mamin sa kapulo ang matakawan nga minsan ang mapuran oranjak kayat mo si kalata pamin sa kapulo matakawan mga dagatay kangang kantidade di ba iti birthday kanon ni Larry King Live Larry King Live today kuna ni Boss Ninja Larry King Live may isang kalakayang kwadetan nga talk show host ni Larry King so Larry King ko kay Larry nga the gente SpongeBob Larry pang baby baby nak mo di ba anak na abay mga idol ni si Larry King
Titatang ko, buli-buliin na. Baby Oh. ka. Malangaro. Baby nak, di ba? Tapos, Nakamla ka na abit, anak mo ka na bit. Oo. Ngayon, again, mga idol, again, anad tayo itata kasi pa nagbabara iti tiyempo. Dito pa namin na electric pa, agmalmali, mag-overheat. Wen, detan to pa aircon. Detan to pa aircon nga dito na baybayan. Actually, lately lang ay simba. Amin diyan medyo. Dati nag-melt? Iso ba di jay? Dawan. So nga rin Ay, iso di jay? Api nga nagkas jay kung kunang nga Nag-melt aircon, mga idol. Nada siguro mat faulty wiring da DJ. So, Or narugit. Kita nyo di faulty wiring. Di kita among nga DJ wire aglalo na DJ ko naukisan masit. Dahil naukisan masit tapos matutidan ti yore na talin na ako manunuwa talaga agrisat-risat DJ. Ay. Oo. Ganun narugit. Ano may ba sapay. possibility na? No, narugit ket siguro nga madam gamit DJ perming nakautan ba iso na talaga nga ti waya ket talaga nga anya DJ talaga nga prone ti rugit at kuha nga min iso na iso ti talaga nga pagdalanan na kada kuha ngem DJ la kita nyo no DJ adda putol na uno DJ kinagat-kagat ti aso uno DJ syempre ti aso nga di aglalo no adda pet shoot uno Well, naglaro ng bibitin nga waya, mga idol. ay amon deta po sayun ano ada makita na nga agbibitin nga waya mapan na pag lagto Ang nga kordon. wen di Pero ba dyan na, mga idol. Iso nga, agan anad tayo, itata, ahan nyo nga ipatunoy-noy, nga, dagitoy kat agbara. kita nyo pwede Rumor ka mo't best. kita nyo madigay overloading nga Oo. saksakan nyo pay Ay, wala, octopus, octopus connection ba? wen Well, octopus connection. Tsaka mo no, baka DJ di kita pa siguro dando mga agin-inod ti imbes nga agin-inod kayo DJ anya DJ agusar kay solar ron nga DJ kang kandila Ay, wait, gandela da. katulad duma kat syempre tayo Romantic. maka save the light puno Ayun, syempre nung kandila nagbara sa nung dumatay kandela mo pwede ape ko no Apay. agatrakti ko Gamo. agatrakti di kita ngilaw Ngilaw? Ayun, sa bagay, no, dati karinderya. Wait, kita ko di jay eh. When agatrak ngam no that dati balbalay tayo kat di uso na uso usar What? Ano ti feeling nyo? Ag-romantic date ka lang kayo mo? agromantic date kay di alas 12 di aldaw. Diba? And again, dagi tayo octopus connection yun ta. Kita-kita nyo. Sa kita nyo di gijay ko di gijay lighter kada ko at baka kidi pagayaman di gijay ubing. Naglalo ka di gijay ubing nga anya di gijay curious. Di gijay aglalalo nga ubing ang may Little toddler from ages 2 ang pangato, mga agigana ti 6 or 5. Ato ti kasta, pakalalaan na, mostly di kita ubing nga lalaki, hamay ka lalaki, babae pa, kadakwa. Kat kita nyo nga basit di kita anak tayo. Haan nga di kita, hamang nga dete kasla negligent tayo kadikwada. Talaga nga, jure, adang nga rut pwede jay, kasangsangong pala ang nagabigbig lang kulat Nagagilgilaya ben, di ba? sangsangong iso na kada ko agalaglag to agatartaray uno ko iso basol munto pa Nagilaglag ta. we Nagbut. Kasi sin ko neta. imagine kasla si ka hindi siguro bing ka Hame, tanak mo naglagto. hati laglag to kung kunada hindi ko ito siya iso ka nagbalik nga laglag Apo, unay. O, diba? Laglag-to. Hindi din makilang ka, madi nagradwa. Paunay tigasa mambalang. Okay, mga idol, ito tagong daway. Ang ito kablaw naman, kita agbubuera ta, Idol Glenn. Ni Himawari na yung baganagasat kang sapat ni Martes good morning, ma'am. Idol Good Lawrence morning. and Idol Glenn. Ni Fema Dancel Pascual. Good morning mga idol. Ay, oo, pinapatawad ko na siya. Bahala na si Lord sa kanya. yes. O, diba? Okay. Tapos ako na, di boyfriend mo, ay ko na ngamingkat kahit mo ti holy man, diba? Oo. Ngam tiginan tanak at Lord patawad kan God gave me you. Tapos ni Mawari bagim lata na matakawang kay Idol Lawrence. Supay Madilat di ba? And ampun ka lang kano Idol Lawrence ko na ni Idol Glenn kanya.
Ma'am Elvesa Villanueva. Nang ibaga mo. Himawari. Dati me. Ay, dati anak ko. Oh, At, di ba? May nga healthiest. Oo. Bouncing Actually, baby boy. diet akong mga idol. Kaya dati kahit ko nga maubra, kahit ko mabraan na, tayo baling healthy living. Di ba? Mga kami ang nga puro dinardara. Sasapot matig sila ito. Ito yung nagrasya. No wire, dapat close talaga or may kanti electric tape idol when When. or dito ano tawag na DJ PVC ba DJ? The orange. Tato na nga magaw at kita ubeng, kan kita animal. Dayo umunag, dayo ikabil da. When? Tap na dakas la The protection orange. na. Oo. Oo, tanda makagat-kagat. No, talaga nga madideta siguro. Amo yung pare-wiring ito balayo baka DJ PT talaga nga may isa nga ngumingin na di kita kuryente yo nga hang kay gustusan. Kaputa agree sa krisa kada ko iso DJ. Agko DJ. Fluctuate DJ Tapos papasol niyo tiinik. Apay ko duduwa mo lang electric panty ko kami. Hindi kami re-repol apa sa ribo. Tagayang madigayan di kita kayo. Tapos ibagayo ka nagpalagto tiinik. Diba? Kasi po iso nakita niyo na saya. Parang natulad kay Jenny ni boss. Ni Noel. Boss Noel Andres. Ay boss Noel Andres, miss you. Na-miss natin yun Sir Noel. Boss Noel. Sir Noel, yung penalty kagagwapo ang kolege. Nga director. Na-miss ko din pada ka mga minti hairdo. Among no. It reminds me of him. Ayan. And ikatan nyo kano apo, hanyo kano liplipatan apo nga ikatan apo di kita saksakan di kita extension kasi prone piti uram no kawen di kita mapaman ka kita il-ili han kayo apo nga ikatan nyo di kita saksakan mga idol tuloy tayo di kita yung pagsasarita